Ikaw ba ang laging naghuhugas ng pinggan? So narito na ang tip para maiwasan. Ako nga pala si Jason Chan. Welcome sa aking YouTube channel, Pulaki! So heto na nga, magsusumba kami ni Ermat ko kasi nga dahil sa pandemic, walang zumba ngayon sa ating bayan. So magsusumba po tayo. Pero ang gagawin natin is zumba with a twist. Meron siyang twist na sa pagsusumba natin. So Okay. yun nga, narinig ko kay Ermat, tinatamad daw siyang mag-zumba kasi ano daw, wala daw siyang kasama. So naisipan kong video na to, sasamahan ko siya. Pero syempre wala nga tayong zumba instructor. Ako ang magiging zumba instructor niya. O di ba? Ayos yun, di ba? Okay. Okay ba yun sa inyo? Walang kaalam-alam si Ermat dito Kumbaga nilapag ko lang dyan yung camera tapos dito na, nakaset up na kaagad yung pagsusumba namin. So ito nga gagawin natin. Ako yung magbibigay ng step. Sabi ko nga, zumba with a twist. Merong twist. Magsusumba tayo. Magsusumba tayo na walang sound, walang music. Kaya nyo ba yun? Tingnan natin. Okay. So ganito yung step. Madali lang to madali lang. So, ito yung step. 1, 2, 3, 4, tapos kaliwa. 1, 2, 3, 4. Nakuha nyo? Isa pa, isang beses pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos yung pangalawa, ganun ulit. 1, 2, 1, 2, 3, sa ulo. 4, tapos ganun ulit. 5, 6, 7, 8. So, umpisa natin mula sa umpisa. 1. Kawan. Alam niyo ba yung kanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung pangalawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuha niyo na. Okay. May pangatlo pa. Yung pangatlo, ganon. 1. Pati yung paa. 1. 1, 2, 3, 4. Ayun lang. Nalkara mo, awa. 1, 2, 3, Matakiran. 4. Ganon lang, 4 lang. Sige, umpisa natin mula umpisa. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6. Sa taas. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, pinapawisan na ako. Pero hindi pa. Marami Nakuha nyo na ba? Ulitin nyo. Kayo mag-isa. Sige. 1. Sandali, kanan palagi. Kanan palagi. Kanina, Wow. Sige. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3. Dito, dalawang beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tigas ng katawan namin, no? Hindi naman ako, lisensyado, Sige, ulitin natin ulit. Kaya pa? Mukhang ako ay napapagod, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. Sa ulo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ako na. Ako?
Okay muna mag-isa. Ako magbibilang ha, dali. Diyos ko. Sige nga. Para alam ko na memorize nyo. Sige. Sige, 1, 2, 3, go! 1, 2, 1, 2. Ay. 1, 2. Ay, sige. 1, 2. Sige nga. Ulitin. 1, 2, 3, 4, 5, No. 8, 7. Yung number Sige. 2 ba? Sige, number 2. Sa ulo. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Susunod. Dalawang beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gawa nyo na. Ulitin natin. Tayong dalawa. Ganun lang. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat yung ano. Gawin na natin. Hindi ako magbibilang. Para tayong tanga dito na walang music. Okay. Sana may music. Ako na maglalagay. Surprise na yun. Sa edit ko na yung edit. Edit ko na yung edit. 1, 2, 3, go. Hindi na ako magbibilang ha. Ayos ah! Very good. Total, alam nyo na yung step. Matatandaan nyo pa yun ng maya-mayang konti. Tignan natin. Tignan natin. Ito, bilang kapalit ng, yun nga, sinamahan ko kayo, tapos sinuturuan ko kayong magsayaw. Bilang kapalit, may may isang katanungan na kailangan nyo sagutin. Sige. Pero ang dapat nyong sagot lang, ikaw. Ikaw lang ang dapat na sagot nyo na word, ikaw. Sige. Kumbaga, tinanong ko kayo, sinong may paborito ng adobo? Ikaw. Yun. Tapos, pag sinagot nyong ikaw, sabay sayaw. Kunyari, tinanong ko kayo, sinong may paborito ng adobo? Ikaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Harap ako sa iyo dyan. Diyan na. Ikaw pa tapos sasayaw ko dyan. Harap. Oo. Pag kunyari, sino may paborito na adobo? Ikaw. Tapos, wala nang bilang ha. Ganun na kaagad. Sasabayin ko kayo doon. Ganon. Sige! So ito yung tanong ko. Sinong hindi maghugas ng pinggan mamaya? Ikaw! Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang higugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang higugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Sabi nyo yan ha. Sabi nyo yan ha.